Pwede yata dito. Ano? Oh. Pahirapan na. Ang dahil pa nito, ano kasi. Dito mo. Dito tayo, di ba? Kahit pa ano. Kahit saan niya. Kukuha ticket din. Wala ulit. Bukas. Amo. Due to transport strike. Yan. Ba? Yes, wala pa to. Yes! Nag-set na mga klase. Pindutin mo. May Yes, pindutin yes. ka dyan? Yan, yan, yan. Yan. Maka-review ako. Wala. Atras tayo. Wala? Oo. Wala talaga? Wala. Atras tayo. Kaya. Tara. Atras. Paano? Atras tayo? Oo, atras tayo. May napantao sa likod. Oo. Yeah. Atras yan. Bisan tayo daan. Ito, dito. Bila. Tira siguro to. Pasok. Kaya mo? Oo, kaya. Expected ko pa man din yung masarap na putang yung... Umatras din siya? Mm. Oo, alam niya eh. Umapaw pa naman yung kamote. Kaya nga hayo. Pag ano mga ko rin? Pag-uwi ako. Oo. Jarap, pag-uwi mga ako dyan, Jarap. Konti pa. Ayaw na niya. Sige. Kaya ba dito? Pwede, dyan ka talaga. Tingnan mo dito kung pwede natin. Konti pa. May konti pa. Pwede ko nang ilik kung ganda. Ah. May natamaan ba ako dyan? Wala na dito. Ito lang. Yung RFID lang. Okay. Yan, pwede ka na dyan. Ayan yung pinagbabawal natin. Yan. Pwede tayo dyan. Pwede ka dito. Sabi ni Kuya, nakasunod-sunod pa dito eh. Ito, damot naman ang putang inang ito. Alam namin. Alam nang nahirapan na, mamatay ka na. Alam nang nahirapan na tayo. Wala eh. Alam na nangangailangan tayo eh. Dumiretso pa. Bakit yun? Bukas? Hindi. May RFID yun tayo, wala eh. Wala eh. Okay. Ayun, ito. Yun. Si Tino wala. Hindi abot. Ayun na driver. Alam mo naman eh, kakadelay niyo yung isang... Yung 5 seconds eh. Alam naman yan nahirapan, di naman tayo sumingit eh. No, marami naman tayong dalang pagkain, mag-bagyo na tayo. Ayan, dito nga, dito. Diretso, diretso. Napasok ka sa... Napasok sa bus? Sa tunta? Bagyo, Ray, ato. Punta tayong Baguio. Gusto mo ba? Gusto mo ba? Jen Rep? Jen Rep, gusto mo ba pumunta ng Baguio? Ay! Ay! Oo. Yes! Meron? Ha? Wala. Tig pa nito, ano man? Bukadyo? Uy, pagmuya mo nga kami, uy. Buti nga yun eh, lumabas kagabi. Oo. Pinilit ko na lang. Lumas ka na. Kahit makinig ka lang eh. Aping-aping sa'yo. Baka doon mamaya si mami mo nakasunod na sa SM. Tuwa ko yung aping-aping ang ingay nung nagpaalaman kami. Hoy, Rhea, ito na tawag ka ah. Baka mamaya sundan mo sa SM ha, baka bibili ng lote, tapos katabi ka din. Sabi? Si Kuya Cesar. Pinaringgan? Hindi. Lalo yung, Hindi alam na nandun si Kuya Cesar sa may kotse na. lalo yung, ano ni Mika. Tawa kami. Hoy, daw katulad ni Kuya Cesar. Ang ingay ng bunganga eh. Sabi ko, oh, wala tayo dyan, wala tayo dyan. Ganda ba si Kuya Cesar? Kasi Hingi na kami ni ate. napag ano din, naungkat din yung dating boyfriend ni ate, na ate Yasmin. Nakwento ni Ayman. Nabigla, ano, mabilis ang sagot.
Ay, tapos sabi nung shota ni Mika, Ba't naabutan eh bakit yan na Imran naging doon? ano, sabi? Dami din alam ni Imran. Oo, nanay na ni Chismosa. Chismakers. Paano alam ni Imran yun? Ha? Paano naging Paano alam? Hindi pa nalaman? tao yun. Nanay niya! Hindi pa tao yun. Dami alam. Oo nga. Pero pwede rin palang kainuman yun. Nahihiya lang ako. Parang siya na din kainuman. Si Joshua. Joshua. Pareho. Kaso magkaaway yata yung dalawa eh. Oo nga. Ano, Sabi, deserve niya yun. Lagi deserve na yun. Di ba yung pumunta sa atin, napuntas ang binyan, nasira yung cellphone? No, deserve niya yun, tita. Tapos sabi niya, ni Abby, parang gat-gat ka sa tuhin mo. Oo nga, ayaw na sa, ano sabi. Sabi niya, ano daw, post daw ng tungkol sa mga lola niya. Oo, hindi naman daw inaalagaan. Inaalagaan. Lagi daw wala sa bahay. Sinong lola niya? Magulang ni Joshua. Oo, si Storm, saka si ano. Si Storm nga yun. Professor X. Tsaka si Magneto. Sabi daw, wala sa bahay. Sabi, kala mo naman, napaka-ano niya sa magulang. Siyempre, nagmo-moment siya kayo naman. Nagpo-post pala ng ganun. Parang hindi sila close eh. Alam ko ba? Bakit Kala hindi ko sila close close? sila, Kaya ewan. nga. Baka Alam ko nga close sila eh. papatas Hindi mo pa lagi sila kasama yun. Lalabas sila ni Kuya. Ewan ko. Tapos sabi niya, ano pa tayo aalis bukas? Sabi nga, sabi ko mga 11 yan. Ay, ang aga pa, saan ako pupunta nito? Sabi niya, sabi ka, punta ka sa amin. Ano gagawin natin sa inyo? Awe! Walang ito. Yun na yung niyakag kalamika. Ah, hindi nyo natanong ko saan siya nagtatrabaho. Ayun. Nakalimutan natin. Ganda nung salakay ni Mika. O, ano daw siya? Bagay sa Pastor. kanya. Oh, daddy, may kasama pala sa dorm, may pinatara daw siya. Parang ano yan? Mahal Intern. Pero, yun lang daw ang nagbabayad ng tubig at ilaw. Sabi niya lang. Sabi ko kanya, babae o lalaki? Sabi niya. Eh, sabi ko, lalaki "Shota mo daw." yun." Sabi ni Mika, shota mo yun. Ano, toilet mo. Sabi, toilet. Hindi ko talaga si Mika, inuhuli lang inuhuli si Hindi nga mapaaman. Ah, si Imran may kasamang ano. Intern daw. Sabi mo kasama ako sa ano, kasi tinanong namin kung magkano yung upa. Di ba sabi ni Kuya 10, 9.5 Ay, daw. alam pala, ang trabaho ni Imran, filmmaker, pero nandun daw siya sa ano, hindi daw siya yung producer. Pero, kasama siya dun sa production. Nahirap na magtrabaho sa ABS-CBN, sabi niya. Oh. Sabi niya, kasama daw. Hindi naman, sabi ni Abby, ano ka, producer? Hindi, ano, kasama po ako sa ano. Baka Tapos si ano baka daw, parang si Sunburn. Sunburn. tapos si ano pala daddy, si Joy, yung trabaho pala doon, hindi yun yung trabaho yung yung ano, medtech. Wala namang problema eh. Basta Hindi yung daw. dollar sa sinasahod niya eh. Parang work from home daw yung si ano. Tapos nagkasusot ka doon, hindi ah. Okay. Parang mga sarili nga sa mundo. Baka may nahihirapan pa siya, nag-exam pa siguro. Pero malungkot yun. Kung nalalag siya dito. Dati mo sabi, ay, May masaya si ano doon, may tropa siya, si Joy, Canada. may kasama yan si Joy. Yung sa tropa niya dito. Sa Imran. Malamang may tropa din yan. No? Kasi hindi pala yan napunta natin itong kay Joshua. Eh ba't sa Maynila? Sa Maynila ako. Kahit magkapit-bahay lang daw. Oo, dito sila nakikita. Dito sila. Kasi lagi magulo daw sabi. Oo, magulo doon, sabi. Kasi tumira nga kami doon eh. Lagi sila nag-aaway. Sabi ko. Nagugulat na lang kami, nag-aaway sila, sisigawan. Sino nagsisigaw ah? Si Rio daw, tsaka yung... Sino yung mga anak ko Dati, dito? oh, ayaw mo po. Okay. Medyo puno yan, nilagyan ko sa yelo. Ah. Baka yung rapper niya. Ikaw, Hancho Ben? Hindi na, meron dito sa Bulacan.
talaga. Oo nga. No. Iba yung rapper siguro man. Hindi, sumala na naman ang sarang. Hindi na naman na ano. Ano siya oh, hindi pantay oh. Sala na. Paano mo ba bukas nito? Ano? Pag ano? Pag ano? Ah. Pag hindi pa ganan, pag ganun. Ano? Gawin. Imbis na pag ganan, pag ganun. Sumala. Naintindi. Mamaya na lang. Sa bahay. Sa bahay na lang baka Bakit sumala. nasala? Ayan oh, sala oh. Pag sarado ko, Tagilid siguro. Tagilid oh. Oo, ayaw. No stress. Tagilid oh. Mamaya na lang. Mamaya sa bahay na lang. Sarap ng milon. Kada yun. Meron yun. Hindi ba yan ang pinili natin? Bumili pa kayo diba? Ba't yung karama ko ano? Ayos din. Kaso naalala ko, yun ang binili natin dati. Uwi na. Ano ba? Ang ganda nito. Oy, Baguio. Oh, Ah, sa bago pala. malapit na. Malapit na, Baguio. Lamig, malamig doon. Mayroon kang jacket? Swimming tayo doon. labas, no? Oo, ang sakit sa balat eh. Yung alin? Ano yun nga, Init. nabili kami ang init as sa balat. Umihi pa to, iinom ka. Yan, dami mo na inom sa swimming pool, no? Nag-swimming yung boyfriend ni Mika, sabi nito ano, sabi Strong. strong. Laki ng katawan eh. Strong daw eh. Gusto mo bakit yung katawan, Jenrep? Jenrep? Gusto mo Maloko bakit yung si sa katawan? Toto. Strong daw eh. Sabi, strong. Siguro ang laki ng katawan nito Wala naman tuturo dyan. At tatag sa bakit yung katawan, ha? Marunong magmaneho yun. Kasi Tatang ni Mika? Parang pares. Mas Oo, marunong yan, yata si meron- Mika. Meron yung sasakyan. mas masanay si Si Mika, parang mas matagal na nagdadrive. Niloloko ko yung gabi, sabi ko, Mika, hindi ka naboboring dyan. Sabi ni Ibra, oo nga, hindi nagiinom. Ala Cesar. Gumagay naman, kaya lang ayaw doon talaga magpakalasing. Oo, ayos nga yun. Mas Maganda maaga daw nga yung yun. natutulog, alas 9 pa lang tulog na. Eh, nag-gym yata yun eh. Baka nag-gym yun. Yung sa itsura nun eh. Nag-gym yun. Depende si ano no? Si... Oo, si... Ate Abby. Nagtanong pa si Ibra, oo, ayaw ko talaga dyan sa ano. Ayaw ko talaga, hindi talaga ako naniniwala dyan sa ano, sa iglesia. Loko. Kaya ulot si Ibra. Yung ano, isa lang iboboto nila. Oo. Wala nang karapatan tao na ano, member nila. Wala pasok sila. Sabi ni Rain, wala daw man. Ah, pati si Rain. Transport strike lang. Gawa. Pati sila Rain. Saka ulo ka talaga Rain. Sure ba yun? Baka naman hindi sure yan. Joke lang, oo nga, totoo nga. Naku.
Kung anong dapat mahaba, may 1A. Wala pa naman sinasunod sa GC eh. Oh, hey. Ha? Ano? Passport strike. Pasama kayo dyan. Baka naman. Ay, nag-send si ano eh. Ah, eto na. Oh, eto na. Advisory oh. Kailangan pasok. Monday to Tuesday pa nga. Oh, thank you Lord. Monday to Tuesday meron, Wednesday wala, holiday. Ilan pa kayong exam, Ida? Kaya wala pa kayo exam. Sana all. Okay, kayo. Wala ka naman sasakyan. Nasa bahay ka lang. Bubble gum. Yan pa. Ano yan? Uy, huwag mo tingnan. Uy, nagkakuliti si Aisha. Yan ang pa. Ah, wala. Walang bubble gum. Sis. Wala. Sinulong ko pa lang. Kain ka. Yun oh. Parang ang laki. Yun. Yan pa. Mamahal yung mamahal. Pogi, oh. Ano, mga riders. Maliit pa yun, maliit pa gulong nun. Yan, malalaki na, oh. Yan. Ang ganda Baka na. nandun si ano, si... Coco Martin. Artista yata ito Oo, eh. tsaka yung si ano, Sa uniform eh. John Prats, tsaka si asawa ni Bea. John Ah, si Lloyd. Dominic. Natuloy ba yung dalawang yun? Oo. Nag-issue muna eh, bago nagpa-usapan muna yan. OG Diaz na nakatunay eh. Si Sarah, no? Ayaw pa kasalan ni Mateo sa... sa yung bonggang kasal. Bakit? Di ba, tagal na rin naman Ah. kasal. Nakunahan pa ni Angeline Quinto. May kasal sa sila. Hindi pa nga nabubuta. Sayaw na sayaw. Pero bigla si Sarah, kung sumayaw na lang na sumayaw, paalam mo muna eh na. Billboard. Ganda doon sa sakyan nila Espino, Innova. Ganda ng kulay. Yung kotse, Innova nila. Ano ba yung second hand brand? Brand new. Andy? Formado din eh. No? Lalabas na tayo dyan. Yan na, hindi lo ano. Send na rin. Nagiginig ako ng musik. Ay, may road naman. Ba't lahat sa Wala, wala. Kanina lang. Tapos ano lang. Madalas sabi. 10 days na lang, exam nyo na.
10 days na lang daw exam niya na. Ito ba, nakain? Bakit ka ganyan? Ganyan. Go back to Pangata Kalsada. Si Jetra. Sarap matulog dyan, Wino. Lamig eh. Biglang lamig na ano. Hihinaan ni Onan. May maglalakas na naman. Distansya ko. Kakain sa ang lamig at saktan sa balat eh. Hininaan na naman ni Ria. May naglakas na naman. Sabi ko, no. Ang sakit ng sugat ko. Wala ako roon. Sabi na ako kay Cocker. Ang sakit na sa balat, tutok na tutok sa amin eh. Sarap naman mga sabi nung caretaker. Ay, mga ma'am, ba't di ba po nilinis? Kami na lang po. Siguro hindi sanay yung mga yun ng ano. Nakaalis. Bagyo. Bagyo. Eh di malayo pa kay mami. Sa Clarkton daw yate. Namasyal pa talaga si Piola. Sino mami? Si Piolang wala nang ginawa kundi manghul. Ayaw niya titingnan siya sa mata. Pag tiningnan mo siya, well, sabi mo, galing nga naman dito. Talaga pag punasan yung nag-aalaga sa kanya. Kaya may utang magsasabi na, ay, ayaw ko sa'yo, Yubi. Si Piola pala, ginano ni Baby. Ayaw ko na sa'yo, ganyan. Pagbalik nila Baby, naglas-las dito sa kamay. Tapos punong-puno doon ng tubo yung ilit ni Mami doon, yung papuntang kusina. Tapos parang nag-suicide. Yun, si Piola. Si Tito. Tinanong daw ko sa may Oo, kumuha ng patilyo. malupit si Piola. Nakakapagsilyo. Si Tito Paul. Tatlong taon na tayong ganyan ng damit. Hindi pa rin nagpalit kanina. Uniform. Komportable sa din. Pag yun, bumalik pa ulit tayo. Yung isa na pala talaga damit mong susunod. Hindi, dalahan nyo na. Ganyan ulit. Nagalawan nyo ng ganun ulit. Oh, may ganito na ako. Eh, uniform. Maibang ano mo.
inumin mo yung ano, incan. O, inuin din. Meron pa nga doon ano eh, royal eh. Dinala ni ano, Royal. dinala ni Kaya naman ako bumili. ni Kuya Cesar. Yung umangga ni Cesar, inuwimin niya. Walang kumo. Walang kamuha. Siya ayaw nga din niya eh. Kasi ano pa daw, hilaw pa lang. Siguro sa'yo, hindi ko lang masabi, bakit kasi kinuha mo eh, ano pa yan, mura pa. Inuha niya daw sa school nila. Oo, mura eh. Tapos daw, sabi ko, nasa kaya, Nabigyan mo kasi atas mo ng mangga. pinasok niya na nga sa kwarto. Oo. Pero nakakuha na si ano, no? Si Ate Abby. Pinasok na sa kwarto. Wala na nga eh, nahanap ko nga eh. Wala yung ano. Susunod daw. Susunod na magbibigay kayo. Isang suot na sa akin, may pangalan na. Sino? Sabi ni Ate Abby. Mahilig din sa mangga. Oo. Di ba nung ano, nagpakuha yun? Sabi ko, bakit kayo nakasama ka? At yun nga sila Abby. Sila ano, agad tayo na. Lipat na yung mga aso. Ba't nga pala din ako dito? Miss daw yung asawa. Miss daw yung asawa. Ano? Selan. Baka maagas kay Tita Ria mo. Ito, baka okra yan. Hindi ko yung pinapansin. Yung babaeng yan. Hindi naman namamasin, ba't mapapansin? Ayaw nga lang daw ni Ate Abby doon. Ina-under daw si Dalit. Hindi naman namamansin. Sabi, pasalamat ka, babait ang anak mo. Ang ganda no. Si Blue, ano. Ako bigla Jo, sabi sa'yo. ni Mika. Baka nga kaya ayaw pakasalan ni Kuya yun eh. Oo nga daw. Ayaw nga daw. Tinatanong daw nila, hindi daw pakakasalan. Hindi, ibig sabihin. Eh, may banta punta eh. O yun, ba't niya pabining ko? Kung ayaw niya. Sana, tama na siya doon sa isa. May sinabi sa'yo yung ano, sabi ko kay Nena. May sinabi sa'yo. Nasabi mo na. Hindi ba? Ano mo? Tumamaya. Ha? Mamaya sa Baka kaya ano, pinapinayad sa kotse. na. Kasi parang parang ano kasi kotse namin. Kotse namin. Pero yung 500, nakakita naman. Yung Yung 500. sabi ko din, sabi ni Auntie, ano, ni hindi ko napansin bago pintura yung bahay ni Baby. Muling po nga daw. Ganyan pagkabuyan. So, Prudensyo, Oo, napansin ko nga doon sa labas. Sabi ko, di ba bakit bagong pintura pa ako ni Baby? Tayo sa tulay no. Mahaba. Mahaba ang tulay. dati napapabili yun ng ano, hot compress si Mami. Sino? Si Mami. Oh. Patulad daw kay Wiwi. Oo, yung hot compress. Ah, Iyan ko daw, padala ko daw sa kanya. oo, sa address nila. Sa kanya mo lang yung address. Siya na rin magbayad. Siya na rin. Kano lang yung one? Kapoy mo ano? 100? 99. Ganun lang. Binili kasi ni ate, rubber. Ang sakit kaya noon, makadampi sa ano. Yung pang-hospital na lang. Oo, yung pang-hospital na ano, bag. Dapat magamot yung kay Mami. Kaya nga, naganyan eh. Naganyan yung kamay. Sabi wala daw, ano, wala daw uric, at tas na uric ni Mami. Pinababalik nga ng May 17. Ito May, pinababalik ka ng May 17, tapos magpapaayos.
si Bumblebee, ayun na. Bawal ang patis. Oh, Bumblebee. galing oh. Sabi ni Bill. Konti lang anak. Or Tapos kasi Camaro. meron si Ligahan. Nagkakasumama sa maaala. Hoy, alam mo pala, hindi kayo nagdala. Oo, yung alamang nawala. Sarap, Wala no? eh. Sarap ng alam. Ano eh, ano ni ate. Oo. Sarap pa naman ang alamang. Kaya tinago niya yan kasi kumuha siya ng dala nating mangga eh. Oo. Kaya hindi niya inano. Hindi niya na pinamigay. Oo, yun o, may ipo-ipo o. Saan? Ayun o. Saan? Ah, Saan sa kabila. Sa kaliwa. Ayun o. May wiwi? Oo nga. Ipo-ipo. Di ba usok lang yun? Oo nga. Tanga ka. Usok lang talaga yun. Hindi, gumagano kanina eh. Yun oh, si Benton Oo, oh. wala yung Superman. Si Benton yun oh. Ano yun? Hindi yan nangangalay. Makangalay. Kakangalay yan. Yan oh, gusto ni Benton, ganyan oh. Ito yung okay nilili niya. Yung nakaganyan ka. Nakakangalay ka yan. Yung kano yan, ganyan ang mga gusto ng kano, nakataas ang kamay. Yung mga nakamukha Yan mo, laki lalaki yun. Spread my wings. Dati yung kay Kuya Joe, ganun eh. Gusto ni Benton eh, di ba? Oo, dati. Oo. Wala na yan, nabenta na siguro yun. Ano yung kaliwa? Natanong, nag-text pala si Kuya Joe, tinatanong kung gusto ng alimango ni tatay. Gusto kong order ni tatay 20 ng alimango. Sabi mo, pre-taste muna. Kala ko bigay. Kala ko pa Baka naman. yun ay pumunta sa ano, Lesson yun. pinupuntahan nila. Gumaka yun. Taga gumaka si Kuya ano eh. Kuya ano eh. Ilog na ano, kabinte. Yung, Kabinte. Kung bigay no. yan, dati oh, dyan tayo sa Punilan, Bulacan. Oo. May reunion, no? Lola Maya. Isang jeep kami. Pag hindi sumama, agad si Lola Payang. Kailangan yung plan ng mulera, marami. Reunion. Pasasayawin pa kami. I saw the sign. Sinasasayaw pa kami sa mga reunion. Maliit lang kayo nun? Maliit pa kayo? Oo. Kami, nila Hasmin, si Beno, si Rhea. Sasayaw kami nga, tsaka yung si Ebe. Si Odan. Sinasaya, kaya akala namin yung bading eh. Lang yung kumemot yun eh. Kaya mo nami? Kaya. Tapos nakita namin dun si Nesto. Sabi ko, pinsan ko pala to. Kasama niyo doon. Malabanan. Oo, at umattend. Sa reunion, kasama yung tatay at nanay, si Nanay Esther. Kamag-anak mo sila Nestor. Kanino doon? Kay nanay niya. Oo, sa side ng nanay. Ba't nahulog ka daw sa kama? Ang likod ko kasi matulog. Nagulat ako lumagapag yung bag. Parang tinulak ni Rain eh. Ray, nakita ko tinulak mo. Ba't ito nahulog sa kama? Yung paa kasi Ang ni Toto. luwag-luwag nila eh. Nasa pa, ano, Tinulak. Yung paa ni Toto nasa mukha ni Rain. Tapos tinanggal ni Rain, tinulak pa, nalaglag si Toto. Ay. baka nga sinipayan ni Rain eh. Bukol. Wala naman. Hindi umiyak. Hindi. Tulog ulit. Inangat ni Rain eh. Parang nananaginip nga eh.
Dahil kasya ka doon sa iskit yung sa maligtagan nyo. Hindi ka kumana. Pag ganun talaga, pag ganun pa-side mo siya na, pa-side mo. Pupunta. Saan punta? Ano? Sa Agati ka. Bagyo to. Baguio. Ang Baguio. Ano ba yun? Baguio. Ay, nako. Bulacan na tayo eh. Hmm. Sabi ni Kuya din, mabilis na pala kami makakapunta sa inyo. Baka. Kasi bukas na yung Calax. Oh, saglit lang Oo nga, daw. Kuya, mabilis na. 20 minutes lang daw. Paglabas daw nila, Nubali na, SNR. SNR, yung Calax doon. Oo. Saglit lang yun. Doon na nga daw sila namimili ni Ate Abby sa SNR. Hmm. Tapos yung na-confine yung aso nila, doon na sa may Nisanan, yung serbisyong veterinaryo. Oo. No. Kasakit daw ng heart disease. Kano din daw nagastos nila.
Bibilis. Pang gilid-gilid po. Sumisingit. Ayan po. Bao. Tabay. Ayan pa ulit, malayo pa. Pasok ilaw. Magkakasama yung mga yan. Ayan na. Yun, no? Pero may, ano ba yung nasa gilid nun? Parang toolbox din? Ano lang, kabubot. Kaya nga, yung pang, ano ba, gamit-gamit, gano'n? Gamit, pagkain. Oo. Ano lang. Karaniwan dyan pagkain eh. Pampadagdag gano'n, no? Damit. Malayo ang biyahe mo, gano'n. Tawa kay Ate Yasmin, ayaw sagutin yung ano, yung natawag, lechon. Oo. May aantayin pa ng tawag, ayaw sagutin. Lechon. Yung nag-deliver. Ayaw sagutin, ayaw ko sagutin yan, hindi ko, wala nang pangalan. At tagal sagutin. Mga lasa ng dinuguan. Oh, wala kaya. Meron. Hindi natin natikman kagabi. Natikman mo ba kagabi? Hindi. Hindi naman naglabas ha. Hmm. Oh, malapit na yung ano. Toll gate. Kawin na. Oh, malapit na yung arena. 2 kilometers na lang. Walang traffic oh. Di ba kagabi? Kakahapon may traffic Oo. pa pa ganyan. Sabado eh. Wala. Dare-dare. Sana hanggang sa Skyway, ganyan. Ano pa tayo? Yung toll gate na. Dito, right. Ito ba? Oo. Diyan ka lang magpa. Sigurado yun pag mahaba. Kasya. Ay, mamot po! Ay, mamot! Wala naman talaga eh. No? Baka dito talaga. Laging right yan. Mga Ay! Ay,
Ano yung mga nakaano? Baka pwede kang talaga. Nakatagilid. Ayun o. No, nakatagilid. Baka pwede dyan. Ba, sige, subukan mo. Tagilid. Tagilid lang yung nakatagilid. Ayan, ayan. Yan o. Oo, nakatagilid eh. Ay, hindi tayo mga ano eh. Pwede pa nga yata dito. Ba, ewan. Yaman dito. Magkano? 300 plus yan. Thirty, tsaka o 300. Laki ng motor nila. Pang-artista yung ganyan talaga. Yung mga tangkad. One, two, three, four, five. Ang dami anak nito, no? Tiri ka 1, talaga. 2, 3, 4, 5, 6. Eh, aso? Wala eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayaw mo lang, meron ka. Ay, ano, dati ni Chili. Kaya ba nang kinuha nila yun? Kasi sila lang. Kasi, Pwede talaga tumigil ah. Ba? Parang maliw. Tama ka, Tiri. Kaya yung Angeles ng kulay.
Layo. Layo pa. Layo pa. Bumaba. Then may kopya ka nung picture kanina. Wala. Kaya Jasmine. Magsisend naman yun. What? What? Layo Okay, pa. Mr. Bean. Kotse. Someone needs to speak. Someone needs to speak. Someone needs to speak. Ah, Mr. Bean. 3 auto ba yun? Parang 3 auto. Angeles. Oo, 3 Someone auto. needs to speak. Needs to speak. Needs to speak. Mr. B? Oo, 3 auto nga. Nood kasi nanood ng Mr. Bean. Ingay niyo talaga. Sakto yan, 3 auto. Sakto. Ah, Kayo baka hanapin yung nood ticket. dito yung video. Kaya, Turtle. Did you see my turtle? Someone needs to speak. yan yung kotse, Mr. Bean. Kotse ni Mr. Bean. Ito? Go a Korean car. Green. Ano ba color nung ano? Ano ni Mr. Bean? Hindi, green. Green ba yan? Green blue. The blue, green lang. The blue, green cars. Saan po tayo galing? Angeles, 302. Plus ano? Bakit? Mami! Pasa ulit. Kan pun pasa. Opo, pasa, boy. Sana din sa steam. Kailangan pa to? Sana din sa steam. Mami, sana din sa steam. Rex? No. No. Mami! Pasa ulit. Kan pun pasa. Baba. Moto, gaganda. Tumambay mo ngayon. Yan pa oh. Bakit kaya? Nahulog siguro yung ticket niya. Mga umihi. Ano? Umihi. Gaganda ng bike kung naihi. Yung iba sa yung nagka-rides, meron silang parang nakakaditer. Diretso na yan. May hose. Ang hirap no. Eh nagkano kayang balisaw-saw yung kaunti. Saan ano nga, tatlo siya. Yan o. Ganda. Tap. Koreana nyo. Yan pa o. Eh, meron nga ngayon si, ano eh, si Aggie. Meron ko EXT, ano ba?
Ay, kawayan. Yan pa oh. Utang inalapad oh. Ba't sila may ano, parang may carbon sa nagkakit? Kaya nagpasa mo. Saan ka? Saan ka? Baguio to. Ayun yung literal na Mr. Pink yan. Kulay black ito. Diba? Diba pink? Kaninong kotse yun? Kaninong kotse? Si Nature Spring. Nature Spring? Ano? Nature Spring? Diba? Dito yan si ano? Nature Spring. Daddy! Oh, Tinan yung Nature Spring. ano daw? Nature Spring! Mr. Bean. Ano yung car? Nasaan? Ah, color green, Mr. Bean. Bye-bye, Nature Spring. Nandiyan, nandun yung ano, mga buwan mo, nandiyan sa ano, gilid. Makikita nyo agad. Hindi naman kung nasa likod ko, hindi, pabubuyog eh. Magaganda talaga. Nakita nga kasi sa laminina ko nga eh. Sabi, pangit mo. Ligalig eh. Mukha mo. Sabi. Sabi, mukha mo. Hindi mo hindi. Gusto niya lang. Oo nga.
Sinahan pa yung Tamarab. Kaya masarap yung ulam sa kanin. Yung mainit na kanin. Wow. Ayaw nga ako. Ayaw buksan. Yuck. Dali gusto mo pa? Kaya ko na yan. Baka alam mo? Ano ba yan? Ha? Ano yan? Oh. Yun nga. Tikman natin. Hindi mabigat din yung motor nila. May ano. Oo nga. Dalawang ano. Ano ba? Saan papunta yun? NLEX Connector. Ayan o. Dalawa. Dalawa Avenue. Quezon City na yun. Ah, pa Maynila rin yun. 2 kilometers. Sky.
Ito may malayo pa lang. Makasingit lang ang dire-diretso. Kala mo lang makita. Magaling yung tangang yun. Galing sa kabila eh. Hindi Kaya naman sa nga linya eh. eh. Nakadire-diretso, hindi siya nag